Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linlingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limlimwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nebag nga bigat yo amin nga sa nga pada papagayam. Happy Monday morning! Dito'y Pilipinas, Lunes na naman. Manipod dito'y Nemers Entertainment Production Center. Ito'y Nemers Studio. Ang masarakan di Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At yung mga sumangbay di programa. Dear Manong Nemi. Kada ito ti pagahim nyo ni Manong nyo ang Nemi Ruiz, kumagkablawag itinambag nga bigat kada kayaming sa pada. Pakishare ti programa tayo pagahim, share, ishare yo please. Please pakishare ti programa tayo na adudupet agbuya. Kat padanan nyo papagayam ti salitaan ni Berting nga napoluan. Agsublikan to. Agsublikan tupay nga ta. Hindi nga ro din? Di pagkasalitaan ni Berting nga napauluan. Agsublikan to. Yan. Okay? Ay, di lamang ano ti Aldaw. Thank you very much. Di pa nang tratanabayo akanta kami agnanayon, Lord. Sagudahin nga ro ti surat. Dear Manong Nemi, kunada Manong Nemi nga nagpintas ti biag iti aw-away. Kunada, napintas ka no. Tauray no nanumulaeng dagiti makitam iti aglawlaw ngem awan ti makita makastoy no adda ka iti syudad. Dati syudad Manong Nemi dagiti agdudupudup nga luglugan, aglulumba agkukontes ti tayag na nga building, adu nga tao, dagiti business establishment, uwan Manong Nemi. Dito'y away nga lugar mi, probinsya, anasalsal nga away. Ada rito'y Manong Nemi makitam di nakaberberde nga kayo, iti bantay, kamakiran, nalitaw, ken naayos Manong Nemi nga nanom iti karayan, wano iti waing. Naberde kataltalunan Manong Nemi, makakita ka dagiti baka, nuwang, kalding, kabalyo. Makita Manong Nemi dagiti gagangay lang balay. Kalapaw, wano saan kat adamat dagiti sementado nga magagangay lang. Makita mo't Manong Nemi di diferensya dagiti adabasit mabalin na ken gagangay lang ti panagbiag na. Tay sa unada nga sangka sa pulan sangka apuyan. Ngamore no anyamat latat adda. Basta tinasken ket adda ayat ken kapya ti tunggal miyembro iti pamilya. Talukam nga kakamsat Manong Nemi.
duwa nga babae, di kiti inaon ng imsyak, ni tatang, adamat sang kabasit, sang kakalang ako natang nga taltalunan na, adamat sumagmano-mano nemi nga, tartarak na kas kumaiti duwa nga baka, may isang anuang, manok, kalding, baboy, ninanang, sumusurot at tamat ang mapanitibangkag, mabanit taltalon. Manong nemi, nasapa nga nagasawa da tatang kininanang. Nagpatinggada ka no lang iti elementarya. Narito ayan mi manong nemi kat medyo pa nga daywen iti sentro nga pagbasaan iti sekundarya. Ngayon dito barangay mi at damay sangal elementary school manong. Iti naggraduar ka nun datatang kinanang ti elementarya netan. Timultulong na kanumidlatang ka nagnaganak na dakwada sa andang impasnek tinagbasa. Una awan interest da ngagbasa. Taltalon, bayba, taltalon, balay, karayan. Aking ka nga nag-asawa da manong nemi di tawon da iti 17. Sa nagsaroon manong nemi nga nadaan da ti duwa nga anak. Itinto tasyak manong nemi arad edak. Agdawon idin ninanang ko manong nemi ti 46 is 6 idi pas ngay na. Ada asawan idin di duwa nga kamsat ko nga babae. Ada na ikamang sadyay sa bali a probinsya, sa bali nga lugar. So nga sisak lang idin manong nemi tinabati. Idi sidong datatang kininanang arad edak ka no. Nagunadang menopausal baby. Laslasang ka no idin nga agadi di kiti kakapsat ko. Ngam timtengan. Yung panaganandak iti Berto, wano sanggit Berting. E di ba nagubing ko manong name, siyempre makaayaya makaka, nagitipadak nga ubing. Karagat mi manong name ti agaayam, karagat mi manong name ti agaramit ti ulaw, no pa nag-uulaw. Karagat mi manong name ti pa nagdidigos sa diyakarayan. Sumursurtak mat kinitatang manong name ng padnaltalon. Aganda dumapay nga trabaho. Hindi ba nagbasak iti elementarya manong nemi, siyempre, adu di kiti nagbaling nga kaeskulat. May sa kadakwada manong nemi ni Mark. Ni Mark manong nemi, agnaed iti panaka sentro ti barangay mi. Asa daglang ti eskwela iti balayda. Iti tatasyak manong nemi, pagpagnaek, kagling atagton makadano nak. Adamat ka din adik iti sumagmano nga lugan, kahit ko ti magmag naman. May gidyat launay tilangak, ken tilanga ni Mark. Sumagmano manong nemi ni kiti madlaw nga damamalinda nga kaeskulaan mi. Adamat di kiti kaskanyak manong nemi nga gagangay laeng, ti panagbiag na. Kamay lami nga tamat, gumatang, kadag napipintas nga aromaten. Ngam nainot, datatang kininanang. Tinasken ka pagmado. Oo. Kat siyempre, makilangin nagmata ka dagiti kuskolaan. Itipon kumit di bagi kadakwada. Ore no saan unay nga pintas terwate. Ore no saan na napintas digiti gamit ko. Gagangay lang ti bag ko. Kaya digiti kaskolaak manong na yung napipintas digiti bag na. Nagruna ni Mark manong. Guwapo ni Mark. Adot gagayim na manong nemi tagiliblibre na ko. Agibunong ti Candy. Gabata sa anak ngo masadag kang kuha na manong nemi isot imasadag kanya. Hoy, nanaga mo? Roberto? Berting? Sabi nga, hindi ko masadag kanya. Ito na. Para kang ka. Kaya anak Mark. Ang kanyang babain. Gayam ko amin nagitikayat ko at makigayam kanya. Kahit kumit makigayam, nangruna tikas kang ka Mark. Nagsayat ka gayam, mangmangtid ka ti Candy, mangmangtid ka karagitay balbalunem. Kumusta? Stoy. Nutayan nyo. Jay, adayo. Kumaik naman pumusya nyo. Kanumay ka Mapikit nga sa anin. Umaik to Indon Sabado. Uy, umaik to. Asa diglaing. Kaadaman sa lugan nyo. Saan nga masangsahon ni papangkuti ko busy so na. Ito trabaho na. Aglugan na tulatan. Tao Mike di balayo. Numikar ka rin di balay mi kang ka Mark. Sige, bayak to.
Dahil talaunay manong name iti pagyamanak kini Mark. Takinayat na ti May. Simrek manong name iti makuna kalapaw. Ano na ito'y? Kaslasa nga balay. Dahil lang di balay mi. Di balay yung ay. Dakala di balay mi. Simentado. Bak lang kayo siguro. Saan lang siguro? Sigurado. Mayat dito na presko. Oin. Dahil mabalay mi palastog. Na presko dito eh. Kahit ko pasyari sa taltalon. Napasyaran da. Kahit mo ang palasiita. Nagpaarami dag idi kinitatang manong name ti palsiit ko. Tangala nalak nga ti palsiit ko manong name kat nagalakam karagit pindas nga bato nga pangbala. Napanggami manong name ti taltalon maggapo idin nga agdawa digiti yapagay. Maggapo idin manong name umarak digiti matayam. At damat idin manong name digiti practice ko nga palsiit. Numakikita manong name tumatay. Jini, sige, alawan. Palsitam, nalaingim. Ring na ala. Kapit dito din. Tapos taon ito, ti ayat mi manong naming. Kamto sa kaanan ti bantay. Ti ayan di kita tumatayab manong naming. Ti ayan di kita nakapatay. Kanagit na nukbus sa kayo. At damat pagmintisak, no na dumang pasaray magasatak. O lima manong naming nga panakkalin nga pagaw manong naming ti napalsiitan mi naanupan mi nga kayen. Ninanang manong naming ti nangiluto ket nakipangal daw ni Mark iti yan mi nagsidakam ti adobo nga karne ti tumatayo pagaw. Manong naming bak na nga talaga ni Mark dinaamot agkut sa agkamot agkut-kutsara agkamot kami napipintas. Sige. Kamatak. Na po, madlaw mo lang taman ng name yung susurong ang kamat. Ay, marak barahok, mumadlada na nagandakin ka nga dagatoy. Nagpakadak-wada na. Awan danak. Halakit na pinaslauna, no. May karkari ito lugar ming umayam. No, bakasyon na ka talagang umay ka dito, eh. Kahit kung tupait umiyan dito, nana. Sige, may karkari lakit dati kalapaw mi. So lang naing Mark, akong pagindam nga kutson. So okay lang. Awan lamok dito eh. Jemmy atot lamok. Kaya miso na lang ta. At damit screen si tawa mi. Sa air condition. Dito'y mayat. O rin naka-open di tawa. Presko ti angin. Malaksid ti pa naganop mi. Manunay minukas na nga bakasyon. Mapangkampay ti karayaan. Amok met tagpana manong. Uy. Adot insuro kanyak ni tatang. Agpanaak, makapanak ti bukto, makapanak iti udang, makapanak ti tilapia, makapanak manong nemi ti paltat. Kadot paltat di manong nemi. Kadi panak iwaras ti paltat nga Taiwan. Dahil ti magustuhan manong nemi ni Mark, tayo paltat. Nagaroon na natin matuno, apo, natin madama pa ilang matuntuno kita agdisuka na kita iwa sumgad kabutan na manteka nataba. Nagbaling na anasingit titunggal may sakada kami kini Mark manong iliwag met idi manong naming awisin nak idi balayda ngem jabot pay na uray tilang napadasak manong naming kat lima basak indagas ko isuna linapsan milaay. Dinakbat inayaban. Dumsag ka. Umay ka mo dito balay. Yan mamukha na papakin ni mama. Kinikakabsat ko. Saan ko pa yung naura manong naming yung baga natin kasi dyan. Hindi ito nakasingsingad. Iso na kanyak. Nakasingsingad kada tatang kininanang. Ipagbintasan naman kadi manong naming. No umay dito balay mi kumporme matimbalin ng itugot. Mangitugot iti corn beef, mangitugot iti kape, mangitugot iti asukar, mangitugot iti coffee mate, mangitugot iti biskuit, mangitugot iti matempla nga juice. Thank you Mark. Kumana, no anyat awan ditoy, nga da di balay, iso ti pakastoy ko. Kaya no anyamat ti awan di balay yo, iyawid mo. Kuna, gawid ak no ko iti pinanaam nga paltat. Nagbayad gayam ito eh.
Kang kanayon nagtututoy. Nagbalin nga na siya titunggal may sa kada kami manong name kini Mark. Gayem, ti awag titunggal may sa kada kami. Kaibigan, bigan, igan, gayem, gem, friend. Yan. At doon kita manong name, naragsak ka kanito mi. Sinusuruwak nga nagpalsiit, sinusuruwak nga nagpana. Sinusuruwak pa nga kemal. Aging ga manong name nga naggraduar kami iti elementarya. Uwan manong. Iti pa naggraduar min iti elementarya manong name. Santak ba tinakayat pagbasain na tatang kininanang iti high school? Anak, kas ka di kita kakabsat mo. Patinggada lang iti elementarya. Kas ka kami kinitatang mo. Tilangin arami naman anak. Tulungam langin ni tatang mo nga masikaso iti talon. Nga tawidem to. Tawan to sa bali nga mang tawid kang katisang gabas nga sanga kilang nga tawid ni tatang mo no saan nga sika. Iti kasto nga edad mo na masapol nga agsusurukan nga agarado, agmuriski. Amumunti agraep, amumunti gapas, amumunti agsak amumunti iti trabaho iti talon. Amumunti agugur no taraken ka na kiti dingwan anak. Kahit ko kumamat lang ori high school lang nang tag. Wala manigatan ti anak ko. Sadyay kabiseran iti ayan ti high school. Namad nga rin mabaling nga saan ka kasera. Nagrigat tilugan dito ayan tayo. Maminsan laing tilugan nga agpasentro, agpakabsera. San tumat lang agawid man rin dito, maminsan, masalabi ahe. Umat nga rin mamutay nga mabali mo pagkasaraan sa diyay. Ano nga tanong? Kasaritak ni Mark. Tanong sa din naman ti pagkasaraan, nakita kami. Akit no kahit nalagid din, apagid din nga saan? Baring umay tutoy. Tagsarita kami, kasarita kisuna. Impatas kong imbaga manong nemi ngim kuna nang insungbat. Bagak to kadapapkin mama No kayat da. Tsak pa yung kami nakikita da mama kinipapang mo. Tadi ba't pa yung inawis si Jabalayo. Paamin tong birthday ko. Di kan tumat kami imay kadigi di birthday ko ngayon mo na. Di nagbat kami inawis. Na kami papakin mama. Isulat at agaw abis. Baka di kita inawis dalang kada di pada yung anda mabalin na. Di kita pada yung anapak nang. Tadi mo kadi kaya tibumak nang. Ha, Berting? Anak at tibak nang. Katamandang kadakil ang balay. Kompleto tali kamin. Adalugan mo, dakutsem, jeep mo. Nga adakatulong nyo. Kas kada kami. Kas timadlang biyag mi. Nang runa ka saan ka makapagbasan, no kasano saan ka makapagbasan, o naggraduara ka ti high school, no saan ka tumat nga umay sa Jesuidad, mapanag-agbasa at college, o malas sa Sarbina. Mike, nukas pagkarigan saan nga kayat da, tatangkin da papangkin mamang mo, nga kadwata, para tapagyan sa jay kabisera, nga pagbasaan. Hanap nga talaga makabasa. Wala tapuro kayo nga rod. Ano sa mo na? No, magbasang ka to sa jay. Dihan ka to no umay to. Ama na, umay klata. Magustok dito eh. Mapantaag pa na, mapantaag anop. Sa anak nga rodan manong na mga nagbasa, yung tuloy ito nagbasa, nagpatinggak lang elementarya. Na maminsan manong na may kadada na kita naganak, nga orin no ag interes na kita anak. Ngayon kaslaonan niya man nakadakwada.
Tanuan niya ngamin manong name tinariingan da kasasad ti biyag agpatinggada lang en tikas jay. Kasla di ta kahit tumasenso manong name. Takapara kadakwada, tinakurapay kat nakurapay. Tinabaknang kat namaknang. Nga para kadakwada manong name, diyan nakurapay kat kaslaawanin ti tiyansana pa'y nga mumaknang. No pati saludsod kanyak manong name ni Mark, di mo kadi kayat ti bumaknang. Anya ka titibaknang? Kunak mo ta. Imbaga naman, madaan tinapitas nga balay, kompleto tali kami, ada kotse, ada kwarta, ada katulong, makapan kahit kayat mo papanan, pipindas na arwatem. Kasi dyan, sino kumatasahan ng mga yan? Kaya't kumata. Nga mahamad ng interesado na kinaganak kanyak. Umanayan ka nagraduan ng elementarya, umanayan para kadakwada manong name nga masusurwanak iti trabaho iti taltalon. No kasta nga bakasyon manong name umay ni Mark dito ayan mi manong. Agmalmalem, makipangal daw. Ngam hampay nga imyan manong. Magusto na launay manong name ti papami panagano panagpalsi iti tumatayam. Magusto na unay manong name ti karayan. Ada paborito na nga paset ti karayan. Itayan ti adadakkel nga bato. Nga iti rukib isumat ti pagpanaam mi manong name kadig iti paltat puno Taiwan. Sakam to agburak, sakam to agpiknik. Saan dumadla agawid manong name? Sabado, Domingo. Uno saan? Oray no hang Sabado kin Domingo no makasyon. Ket kasta manong name basta agbakasyon. Basta agsarra iti klase. Kumusta kan friend? Kumusta kan game? Kumusta kan igan? Stoy. Yuhu, talagang taga-away ka lata. Nakangisik-ngisit ka. Ay, yung bagkigamat. Napudaw ka lata. Napudaw ka lang arudan. Pumudpudaw ka pa'y. So nga numayag dito yung nakaswetera. Masapol nga sa anak ang humisit. Sige, hindi man na nagano. Sige, hindi man na nagpana. Pasari at damat ipakasyo na iti balay, manong ti away manong name, kasi dati. Wait, nakada kaming magustuhan mi ti corn beef, di kita dalatas. Kamu, di kita diyan mo agapon sa abroad di kito. Tanda kabagyandan sa manong name, agipapawit ka di kito nga canned goods. Adi kape, tamang gustuhan na tatang kinanang tagkape, coffee mate, asukal. At pwede kinigundawin manong name nga mangitugot iti chocolate. Rama naman dito iti chocolate. Imported na na. Nagbukin ang uncle ko. Ngayon Auntie di Amerika. Rama nam. Yamanak Mark. Kasta noawan tigayim mo na kas kanyak hanggang makaraman ka na kita. Kaya noawan matigayim mo kas kanyak. Hindi ka matun makumay dito yung agano tumatayab kinagpana ti paltat. So bagay. Ngayon baka dumdan to kung dawin nga. Baka sa anak to nga pagpakita. Tapi met. Kitpen. Ito graduara ko ti high school. Sa Jeto Manila pagbasaki ti college. Gusto ko na dapapakin mama. Alalis doktor nung makastrict na pinta sa katrabaho nung sa Jeto pagbasaak paggraduara. Iso nga graduaran ti high school manong naming imahay nagpakada kanya. Berting, game, igan, friend. Baka dahil ito yung di mauding yung may ko dito eh. Ito apay, met. Siyempre, no, taktun sa di Manila, busy akton sa di, ha? Samot nga rin nga magkasta, kaskarina nga, umay dito probinsya. Kung nadapapakin ni mama, gastos unay. So, dakson sa jay, dire-diretso akton. Agsamar akto pa yan, tapno, saan ko ang abutan ti upat nga tawan ti kursok. Ang namin ti kain mo pagbalinan, Mark.
Bali nga business mo. At trabaho. Napintas na nga trabaho. Tapno bumuwak na nga. Basta kaya. Amok pa yung nag-drive. Ito nung agtawan na kong ti 18, na makalisensya at kumata akton ti kotsek. Di kotse akton. Di alalis ton ti managpo. Uyo may mo ti probinsya. Tadan to bukod mo nga logan. Tsaka mo padasik to. Barang no makabakasyon nakbad lang. Tunggal summer. Ang mag-summer nakti ko lang Pakasalak tong makabakasyon. Mark. No, dan tumabali nga pang tawagan ka. Tawagan ka to. No, among telepon number ko. Kaya dan to mabaling ka usarit na pagtawag. Di dan to. Ang surot ka to kama. Tapno maamok ti address mo. Tanong saan ka ang surat mo muna. Check maamok ti address mo. Sige, aramitak. Inarakop ko iso naman. Friend, igan, kayem. Imagine, manulang tawin tayo ide mga rugita nga kayem. At data pa lang ti grade 1 iti. Manunga tawanin, almost 1 decade ko na dan sa. Amo mo la decade ay elementary graduate ka. Mangmangig ko. Nagbalin ka na patig ka niya. Kaililiw ka to. Your ori ka to pa nagsublim. Baka sa anak to nagsubli. Ano no, dakton si Jesyudad. Kan may sa akton nga maknang, professional. Baka no, dakton ka sa pulan dito Kitsi ka man nagkuna nga na isang sangin dito Preso ko ti angin. Kaya napindas ti aglawlaw. Napindas ti aglawlaw. Preso ko ti angin. Kaya ad-adupay di kita pintas nga lugar. Di mo ito ka di kayat nga sarungkaran di kiti parents mo. O may damat din makipagnaid sa Diya Manila. Tsekla mo Baka umay ito mong spasyar ni mama ito. Tagad ito ni mama. Mahilig man ti away. Sel. Sabi ko tagkita ng tupay. Agsublikan to, Mark. Agsublikan to. Diyak may ka rin agsubliak. Siya kamay ko agsublikan to. Sabi ko umay ka tubat lang magpakasyon ito probinsya. No, talagang kayat ni mama dito Di umay ko to sa sarong karin ni mama. Ngayon pa agad talagang kayat na sa Di Manila. Sige. Agpating nga kadilang tataltalon? Kamakiran kan karayan? Itsukayam tigasat ko. Siyempre, awan ti sa bali ng mga sikaso karagiti tawid ni tatang nga talon ng sanga siyak. Kanak ni, kumapsutan da tatang kinanang gabot. Anak-nak iti panagmenupos ni nanang ko. Awa nga asensom. Baka nga makaumay sa Jesyudad. Baka agpatingga ka lang dito Nagpatingga ka lang dito Awatek no data mantigasat ko, Mark. Kat saan kanto nga malipatan, Mark? Saan kanto malipatan? Kat siya dinakto ka di mat malipatan? Tsaka mo. Baka dakton sa jacket siyempre, malipatak tun na itong lugar. Ito na makakita, adupay, kada pimpinaspay nga lugar. Manong nemi manipod idin ni aniniwan kat saan po nga makita pa'y ni Mark. At dati kinikondaway manong nemi no kas nga bakasyon idi kat bakasyon manin idaw-dawat kong sabi ko tabig lang agparang ni Mark.
Mapanak manong naming kada iti magusto yung papanan, iti sa kaanan ti bantay ng kang paganupan. O ano saan, iti magustuhan nga paset ti karayan, iti kabatuan ng kang pagpanpanaan, pagpikpiknikan. Arapapik lang manong naming at imay sa nga aldaw kat mangig ko, ti panang tawag na kanya. Berting! Berting! Sa akong tumat awagan. Mark! Mark! Friend! Igan! Giem! Nakamibayagan manong naming nga panawon. Ito na minsan manong naming nagpasentro ak. Ito ya sentro ti ilimi nakitak ti mamang na. Naman pa makikitak idin ngam dito pa lang ti gundaway nga masidga kisuna. Napandang si Chenda? Kadam kita aslasaan na nga lang ati baknang gagangay lang bakit. Nanangin bag nga aldaw yo. Sino ka di itaya? Ama mo ka? Siya ni Berting. Ay, Berting. Mamangag ko tinagan mo borok. Hindi pa lang elementary yan ni Mark. Nag-graduate ti high school. Manipod mo idi awanin ni Mark dito eh. At tinamatan kaya tagbakasyon, jak matin mang tinagan mo nga Berting. Sige kayam. Siyak na. Kumusta ni Mark? Agraduar ka na ito umay nga bulan. Agraduar ka man ti college? Wala. No, nakagagat gagbasa. No, mabaling ka talagang agkayad na tagraduar. At dapat kitsuenan nabalog, makad ka dayo. Awak lang no, dadaka sa mapasamak kang kuano no, mapanagpasyar ka na kiti kayat na nga pagpasyarin. Doon na kiti barkada na nga, gagayim na nga, pada na nga kasjay. Pada na nga baknang. Kanyak marok kat kwa. Jak ibilang nga baknang na tayo, kada nga kwarta kung anyaman ti mapagta. Ay, jak madit magbagik no dak sa jay so nga kadwa na daklata dito yung probinsya. Sinuhod ka totoo ito na. Ada kana kadwa. Sakman nga mabaling nga panawan na ito balay, di balay mi nga pata nairwa magsadyay. Kasi ka barok, nagkaredwarang nga elementaryahan. Aman na. Kat, matubram? Sana ka nagbasa? Diyak pa nag-graduate high school? Ay nagsayang ngayon. Nagdaganak lang ti taltalon. Sumad lang talaga ti agyan ti taltalon. Nakangis-ngisit ka. Nagagaray ti pudot. Saan to nga nagagbakasyon ni Mark, nana? Datat kang ganawin ko yung magbagay ko na, nga mo wakasyon. Ngam nagbakasyon akmat lang, apay dita palat umayak ko na. Nakanado ka no nagiti papan na pagpasyaran nga pagbakasyonan, mapasya di Baguio, di Tagaytay, di Boracay. Kada gina pipintas ka no ba? Di na kada ibilang napintas dito yung probinsya tayo. Kita idi ubing pa ya, kita awan pwede nakita na nga sabali nga napintas ko na naman idi. Hindi makakita at napintas na yun. Napimpinasan, kayatin dito. Santo ka tang nagsublina. Tsakla mo, nagbakasyon, baka nagbakasyon na pagbigla, pamanggusto. Ito naggraduar, ibagak kang kuanan to nga, umay tumat ag blowout dito. To kayat na, nana, huwag gaya nana. Mabaling ka din ng maailahan ti address na. At tatamo ka din ang susuratan. Diyak amot address na, di mo pulos nagsusurat. Alakat yak maikabaya sa barok, anong no kayat mo akit kuyog tata, dumangas ka sa dibalay. Alaman nana, isubad labalang manong namin ni damok nga ba nakasirek ti balay da. Sementado. Duha nga kad sa aran manong. Manong naimi iti pa nakasalas. Yung bagati bakit manong naimi
Di kita man lang at ipakalaglagipak nung hasta nga mailiwak ka na kita anak ko. Nay, upat na amin ni Martin na Udi. Dito ni Marco. Eto tayo dinaggraduar kayo ti elementarya, dinaggraduar ti high school. Eto ay, nagito na kini mapawit ng picture na kanagiti lugar ng papapanan na. Oh, dito man ti kutsenan eh. Nagwapo. Kaslamay isang artista. Ano nga rin kamali kay guwa ng artista? Hasta ngayon. Sumitlagayim na na ta. Saan nang kayot dito? Kapag ta napipindas na gito papapanan na. Wine. Noon yan magusgustuhan ng ito, hindi. Sumatiraramidan na sa jay. Nakita na kita kagayam na, oh. Papada na amin nga mamalin na. Di kotse. Sumatlagayim na na. Sikat edit umayan na dya. Iti aso nagtikarayan. Ang gani. Di kataltalunan. Una na. Apa iti amo kakit talagang magustuhan na. Kat agsubli-sublin to kuma. Nung takay balat nagkunana na nga nakakita din mas nabimpintas dinan pagan ano ito eh. Nana please. Ito kumat address na. Ano ito eh? Ito ti address na. Pigisak lang datuin at ito pang sa karamon. Agamanak nana. Manong name nakat at idog tinaramid ko nga surat. Tsapagit kabisado manong name kabota. Nagraduarak lang elementarya damok tagsurat. Taumat sa bali nga susuratak man. Nakapitalo ako nga nagsurat talong abulan nga ni may sa manong name awan na awat ko nga subalit mo. Yapay nga ta. Kaya nga nagraduaran na siyempre. Namin sampay nga nakitak ni nanang na manong name agtab-trabaho kanon manong name ti gayem ko nga ni Mark ididakkel a kumpanya ket dakkel kano nang ato kano posisyon. Nga di posisyon na manong name ket makadanom pa iti abroad mapan di Hong Kong, Singapore, di Amerika, di Europe. Nakakasgasat ti inaudi nga anak yun ana. Awan. Isuda ka upat nga kakabsat. Iso lang tikasta. Manag-adventure ako na. Mahilig agpaspasya. Kargat na launay nga mangala iti mission na nga mapansabaling nga lugar para trabaho na. Ada ka din girlfriend na nana. Dahil ati Jack pa'y nadamag. Okay, sundon sumarunon ha. Siguro, napintas to at agbaling asawa na. Sigurado dahil at agwapo nga rin kang bak ng ti anak ko. Kat si Kaberting, kumusta mo tayo? Ti love life mo. Abay, agkatawa ka. Diyak pinapatasan tinagaram na na. Ay, isus apo ay. Ay, isus. Adda kalatan taltalon, may babalay, karayan, ngasyay, bangkag. Panakakat kadwa ko na, dananan kinitatang. Mangga po naman itong nagkapsot. 46 titawan ni nanang ko, idi ipas ngay na. Ay, kasta. Natay nga nito na. Naritor naman itirikat. So nga medyo alisto na nga makarik na kanagitay. Sakit tinatay nga na kunada. Ag-maintenance dan. Agad rubeng lalaora yan barok nga agasawa kan. Tapno agapuko damaten. Adumat tapuko dan. Dapat apuko datuodan nga na. Tanasapad ang nga nagasawa. Sana nadanda na sa panganak. At asawa ini na. Iti kakamsat ko. Hindi ba yan nakak? Ay kasta. At dapat ikit mangawag kanyang tilulo Ay kasta. At tapuko tuodan na tatangin ni nanang. Isungar nga agasawa ka maten. Apay, di mo kayo tagasawa. Kahit ko na. Eh, mabainak man, kas naawan turid ko nga mapanagaram. At elementary graduate man lang. Sa agat talon nga, agat baka, agat nuwang magpagkata. Kami di mamamok di iling manon nemi. Nagbakasyon nga
nagtaros iti ikit na nga ni Auntie Berang manunemi iti karubami. Diyan mo, tadumaten na gini mabahay dito manunemi nagiti kasadar ko agad nagkaasawa dan. Ububing ni Iling iti 5 taon ng iti siyak. Manunemi. Ada idin pa nagkurso nata. Ngam kasano nga tat, agaram. Makaaram nga tatikas kanyak. Manunemi, ngam isut imasidig ko na. Damdamagan na manunemi no inton kano nga mapanak sa Jekarayan. Akit inak ito naman damdamaadin ko nagpadigos iti baka kinuwang. Kahit ko kumamati mo sa Jekarayan ngam awalan ti mangkadwa kanyak. Napintas ka to at di ko sadyay kan napintas ka to taglaba. Di makikuyog ka karigiti mapanaglaba. Baam ta kasaritak to ni nanang. Ta kuyugan na ka. Kitsi ka mang bating. Di na kuyugan? Kuyugan ka ang kadwak di kitinuwang kan baka. Baka no masangdo mo ka. Ninanang mo tulat ang aruda. Manong nemi kasta nga rod tinapasamak kinat kadua ni nanang ni Iling kat iti naminsan nga papanda pa naglaba isumat manong nemi iti panang isalog ko kada italo nga baka ken may sanganuwa iti babaen da tinapanda nagdigusan. Oy, nagdigusan impinadigos ko siyempre nagiti taraken ko. Tano iti surungan da agririda iso nga ti babaen da. Narana idin manong nemi ang digdigos ni Iling. Manong nemi, kasla din na amo ngakit kita kabayatan nga sabsabunan na nagiti na si Pukel kada puto nga legs na. Napintas manong nemi, balasang tiyaway. Karabian na manong nemi kinunakanyak ni nanang. Hoy, damdamagan na ka ni Iling, anak ko. Anak, masapul nga agasawa ka. Ubi nga penang, napagbindas no, alalis, nasapsapa ka nga madan di anak, tapno, madan kami madlata puko ken ka. Sakbay nga talaga nga kapsut kami kinitatang mo. Adda parang kurso nada ni Iling ken ka. Anak, hindi kat ibagbagam nga, di mo amot agarem. Didigat kasla, kahit mo talaga't mapalakayan nga baro. Awan ti mabaling ko ipanakkel nang. Susapo. Apay nga di mo mabaling ipanakkel. Gamot ta, elementary graduate ka? Ano tinraduar ni Iling? High school graduate. Ito wait. Anak, noan naman dadaking kang sagod na po Diyos. Sa mo man ipanakkel, ngem, tinapatag. Madan kahit tinapudno nga ayat. Awang ka rin pa nagkursunadam kiniling. Anda nang, madlagayam. Makaasawan to ba dita, di kita'y barbartek, si kantogin di nga nasingpet, nga di ka pulos ag sigarilyo ka dominom, nagagad ka mga sikaso di talo, nagarutarakan mo. Amo manak, no ilakom di tarakan mo, kat inayon iti urnong mo. Baka dati balay tayo, katagbalin nga palasyo. Ano na naman, talagang bagayo. Ken, di mo kadikayat nga umasenso ti biyag mo, anak, nang kastulatan. Isot na reingak, ay hamo ko na indat, anak ko. Gabot tayo isot na reingak mo, isulatan. Da kayo madlan nakangigak ti kasta. Gabot na nagraduar kayo lang ti elementarya, kat kasta madlatan ti kayo tsukan niya. Idi dahit anak. Nga magsabalitan. Nakatadumat na kiti umas asenso, ti panagbiag. Datay matin ti mod odi. No bay ko na ente nga at dadupay ti kwarta tayo, no? Mailako, nagiti naskan nga mailako. Nagiti karuba tayo nga napanan iti abroad. Napimindas matin ti balayda. Anak,
No idikat kasla, sanda ka nga iduron ng masenso. Ngam kadag ito mata na panawan, paano no tumata na aramatin ti sani kung adakin ka. Ti adakin ka. Layunam, pag-multiply ako nata. Napanggupinas ni Iling manunemi namang pagtagtagargarak ng agnar-nervyusa. Madlaw ni Iling manunemi katinlungan na. Hanggang agnar-nervyos, manong Berting, baro ka malasang akmet. Imay ka gabota krasnak. Di ngamin? Binastrak kamet nga sinangong gabota krasnak met. Imbaga kami ni nanang Hala nanang mo, ibaga na. Nagagat kami, ngamin, nasingpet ka. Agamanak, na may karkariak kang kailing. Kat sabi ko, madam, awan di agur-oray nga boyfriend mo, yung lugaryo. Awan! Dito'y, adda ka agur-oray sumbat mo. Nasikat na ikarikan siya. Ape ka din nga San Martin. No ka, kasanot ka sa saad mo, kastamat ka sa saad ko. Naruam itirikat. Mapne ka ni tinaitad kinapo Diyos. Naitad niya po Diyos nga kasasad ti panagbiag. Ngam di mo ka di kaya tumasenso? Berting? Kaya't ko kapag din nga saan? Maaramid mo. Nalimad kang nabaknang. Siya? Nalimad ka baknang? Kung taram lang ang nagit taragan mo. Panam ka nagit pagdaklakwang ka nagit aglako ka tibaka. Kanda dumapay nga taragan mo. And iduldunin na tatang ginananan. Ano nung nga ron? Para tibangunan ka pamilya. Tunano nga ron. Agur nung akpay. Ito na minsan nga daw manin manunay nga nakitak ni nanang ni Mark. Nana, kamusta kayo? Oh, Berting! Lagi nga di puro sa kumay bakasyon na yun ni Mark. Ay, naloko ko ni Sunan. Umay na. Umay. Sadya na mali lang ang kasara ka natin asawa na. Ngam naalukoy ko, nga umay matlayang dito'y. Tapno, dito'y nga, agpadaya. Nga, siyempre, awisan na amin ang kalugaran mi. Dikitay nabatbati dito'y nga classmate na. Dikitay kinaraduaran, nakaskang ka. Yun doon ka na. Dito umay nga bulan. Pakamuang kang dumaro. Di ka man nagsusurat ya? O mati pulos nga subalit na kanyak nana. Nagloko man tayo dyan. Baka ko nak da dyan yung address kat saan ang isut address na. Aman! Ay baka saan na ka lang masawa nga subalitan. Barok ka mata. Busy. Idudumteng manong nami panagpaala ni Mark. Iti probinsya mi kalbasan ti dua nga aldaw. Kalbasan ka di panagkalaysada kada ti nagkapinpintas nga asawa naman. Talawa kabuyak manong nami. Nakaktak iti newspaper. Kada da nang ipabuyaan daw anong nami iti nagpintas nga seremonya ti kalaysada. Naman ba'y saan nakganayaman manong naming na pala? Mabay nakidi nga sumrek manong naming nakasta exclusive. Kada kita'y babak na. Nakapantanunak man ang nakarabusyos manong nga naka-t-shirt ta. Manong naaladan. Isangot ti balay na. At manggwardya ka nakidi sumrek. Hindi ko masadagak manong naming mabalin ti sumrek boss. Naimbitaran ka kani? At invitation card mo? Awan, di ka lang naimbitaran ti mabalin? Kumana.
Kasi makita mo ka sumusunod ka na ipakita ng invitation card. Amamok ni Mark, gayem ko isuna. No gayem mo, apin saan nakaanik ka invitation card. Amamok pa ni nanang na, ni mamang na. Boss, pasensya ka na. Baka sakti mapapasol no. Basta kang hanggang mat na imbitaran. Mabaling ka din nga rin pakibag ha? Ng ninanang na. Niberting ko na, please. Pare, si Kamala mapanin. Ang mga makulit na ito eh. Sige, mapit lang. Manong nami subli. Babilahin. Orayem. Hindi makitak ni nanang o ni mamang ni Mark manong nami. Hoy, Mark, Berting. Nana. Ay, dumanong ka. Kaya nalipata kami ng bagakengkang, umay kanto, ito pumurma kami. Muno awan arwatong nga, kaskarag iti arwatong nga makita-mita. Iyaw, matpangususarak nana. Na tumidlang kapipintasan nga arwate. Kaya mamapali, umay ka. Itayo sa dagkagin ni Mark, kandi asawa na. Pero may manong nemi, madaw mo na ta, amin nga dati o nagtitila o manong nemi, kitmabak nang. Manong nemi, aduda nga giin istorya. Kanamok lang nga di kaabay ni Mark, kit isot asawa na, kapag nakapimpintas. Kadagupan da amin nga babae, manong nemi, tiday ta nga tilaong, ti asawa na ti kapipintasan. Amok at modelo ka naman ng nemi. Nabimpinas pa yung artista. Tati kinagwapo ni Marty lang naman ng nemi kat ni. Kastaan nga sa aslasaan nga ni Mark manong nemi nga. Kan kadua ka mapanagpalsit kada mapanagpana. Mark, excuse me, yo. Oh, wa. Ni Berting. Hi, Mark. Congratulations. Oh, oh, mga friends, malagi piso na? Amo malagi, kinaskulahan na elementar, naggraduaran na elementarya. Ay, ni Berting. Oo. Berting. Oh, susabo. Abay, kastila tatlang amon. Di na kaya tumasenso eh. Awan te senso, tibiyag na ito eh. Ana. Kasi makikita, hanga may bagay ni Berting dito eh. Diyak kadimot ko na kada kayo, nga aming kumatender, kat masapong nga. Sakti nang imbitar kay kuha na, diyak man kami ni bagang nga kuha. Baka matawan arwaten na, oray bagayo nga, garwat ka rin na pipintas, tapos may bagay dito eh. Sige, hanga bale. Umay ka, Berting ta. Ijalat nga pa siya tenta, mangan kan, ano kayat mo, iyawit mo pa yan ta. Uwan na. Agawit ako. Uri, saan ako na mamangan? Ay, aman lang nga. Saanin na. Haanin. Sana ka may karkari dito eh. Manong nemi kasla damok ti masaktan. Ni Mark. Nga mga awag kanyang initigayem. Friend kada. Kaibigan, igan. Sabalin na talaga. Kari din na odi manong nemi nga panagkita mi na naggraduar ti high school. Pa naginarahan ko kan panagpakada na. Naibaga na iding sa anton ngagsubsubli. No man panganak ngagsublin to. Agsubli kan to. Nagsubli nga peso manong naiming sa bahalin. Saan na nakas edin. Hindi ni Mark na mabaling ko nga sitkan. Mabaling ko nga awagan ti kayem. Mabaling ko awagan iti friend. Wano kaibigan. Nagbayso man kami. Nagwapo, nababalor di kita arwatan, nagpintas di asawa na.
Dito pa lang tinakariknak ti sakit nga jak may ladawan manong. Kasla kayat ko't uminom. No man pa jak mat uminom. Nga dito ti kapunan no api nga sanggo ng puutan ti magas iti gin. Iti tiyanggi da bakit insa. Balang ka nakasdawan nagparmaryoso pa ni nanang. Yaya. Ila susulukot so. Haga, abay uminom ka. Abay ang bartek ka. Sabi ka sa nanang. Sabi nga dinakmutan. Bigbigan nga gayem. Tinakasing-singit idi nga gayem ko. Anak, agsabali ti panawen. Agasmat ti panagsabali ti ugali. Siguro, uri idi kat kastande ugali ni Mark. Di mo lanad nadlaw. Nadlaw ko man idin nang nga talagang kayat na't bumaknang. Baknang dalang ano din, kayat na pwede nga mawaknang. Takasang kasaludsod ng arot kanya gini, apay di mo kayat di bumaknang. Apay di mo kayat di masenso. Apay agtalina at kalata na kastoy. Anak, kasti ko nami kang kakinitatang mo. No idi kat kaslaon interes mi nga mangituron kang katap no masenso ka. Ta idi kat nariingan mi nga kasasaan tibiyang kat kasla isut kayat mi mat nga ited kada kayo. Yung sawali idi anak sa bali mat ita. Nagasawa ka maten. Tada katulungam. Doa kay kiniling ag plano para tibiyang yo. Taramidag nang tang. Salsudan mi kang kayat mo ka di nga umasenso tibiyag mo. Tibiyag yo. Kayat mo ka di nga saan ka lang tang ang batalin na da kastoy. Inak ba nagbasa kasta? Inak ba di Manila? Anak. Ti masarakam sa jay at dadtoy. Sige tang. Nang. Agbalin ng kakarit kanyak da ito'y. Nga panang pasakit kanyak ni Mark. Agbalin nga karit. Apikid din nga saan. Iti na ibagak kiniiling manunay mi tinapasamak. Inayayo na. Liniliwanag. Inarakop na. Naginagay kami. Napimbidas ka di asawa ni Mark, imit siya. Kituan siyempre, anya ka dito sa pulong nga pintas. Siyempre, nabintas ka mo ta napimbidas pang mga artista. Katsya, di mo ka di kayat kayo napindas nga sinasimple. Tulungan ka, ag tinulong ta. Ag binulig ta. Kaya mo din nga kasawat, ha? Sige. Nabimbitas ba nagtinulong ta ng kasawatan? Ay, pakamuha mo nagit naganakin ka. Iji ayan nyo ta umay danto eh. Naori simple lang. Simple at kasarta? Agpartita lang tili mga baka. Ang gagupot ako doon kung mga baka. Nagpartita ti duwang nga ba? Nga duwang. Manong nemi simple akasar kunami kuma. Manong nemi ngem nakadadot imay. Kabuta muda manong nemi nga adu dagiti na party. Nabuslun manong nemi. Simbahan ti nagkasaran mi manong nemi kat syempre amo matenti away ayan tuktukar salsala. Iti kwartok dito balay mi manon nemi. Tinaghani mo nun mi kiniiling. Wen. Siyak siyempre. Iti umunakin maudi nga lalaki di biyag nakasmat. Nga isunat ti umunakin maudi nga babae di biyag ko. Virgin iso na manong. Agpadpado kami manon nemi. Nga damo.
Kaya nagnanayon nga yan. Babaen manong naimi kiniiling nagtipon ti duwa nga utek kuno panunod. Uwan manong. Iti ornong mi, iti kwarta, iti bangko manong naimi ginatang mi ti daga wano talon nga dati asideg wano kaabay nga talon ti tawid ni tatang. Iti apapapan na manong naimi limawa iti talunan mi nga pagproducean mi ti irik. Gamatang kami pa manong naimi ti daga nga dati asideg nga patad iti asideg ti karayan. Tego natin nga rod manong naimi. No anyat adda nga taraken ket mailako matipon-tipon dakkel a kwarta dakkel ti pakaigatangan. Ito na minsan manong naimi pamasyar di kita agriculture dito lugar mi. Nanayunan manong naimi di kita amumi seknan ti panagtalon. Di moderno manong naimi nga bini kadada magpaduruas ti kaado di kita maapit. Malaksi dito ito manong naimi imay pa iti fishery. Ti panagtaraken manong naimi ti tilapia pagpanagtaraken iti paltat. Halagip ko ti paltat manong. Paborito anong name ni Mark. Itinagatang mi manong name nga daga nga sadag ti karayan at nang ipropose nga taga-agriculture. Asala nga mabalin nga pagpastoran ka nagitarakin mo nga baka kinuwang dita mo perting mabalin mo pa yung pakinabangan nga saala nga pagpastoran. Nalawa man ti kabakiran nga mabalin nga pagpastoran. Anang tinapindas ka maarami dito isa. Magaramit ka ti pispan, kutkutam. Asa dagman ti karayan, nga pagalaam ti danom, ken ti karayan, nga pagpaisam, pagsukat ka ti danom. Tulungan da ka, puunan lang ti masapol. Sige man sir, tilapia ken paltat, kang runano ti paltat. Sige, alisto lang dito. Saan nga napupuutan manong naimi duwa nga tawen, sibod nagasawa kami kiniling, nga daidin may isang anak mi manong naimi ni Roberto Bertig Jr. Nada kami maten manong naimi, iti umay na paglakwan kadagiti apit na irik. Ta siyempre, malaksid ka na kita ado nga apit mi nga irik, kaditi taltalunan mi, di natawid ko nga talon, agramo maten iti nagatang ko nga taltalon. Ado maten amanong nami, nangipasdag kami maten at ipagipanpanan, bodega. Kahit ada maten truck, manong nami nga pagkargami kadagiti nga irik, nga mamamiila ko, ijaya ad-adayo, tapno nangin-ngin. Kahit nang sawen manong nami, umay na kon paglakuan mo no katang akon kadagiti produkto nagiti taltalon. Malaksid iti irik manong nami pimintas pinumugreso manong nami iti piskarya. Di magtaraknan iti tilapia ken paltat man. Napapintas mimatan ti balay manong nami ta siyempre takdakkel matan ti bodega yung ti balay mi nga dati. Iso nga magbalay kami matan ti konkreto manong nami. Numan ba'y saan mi nga rinakrak ti dati kabalay. Pinalagdaan mi natan kawayan manong nami. Nga datar na ken panaw nga atep na gramo matan ti labig kasta matan nipa nga diding. Pinagbalin mi nga rest house ti family house mi manong nami. Pinagpadakdar kami matan ti konkreto napin sa balay kompleto talikamin. Adamatan bukod mi nga lugan manong nami ti asawak, service car ako nada. Adamatan di kati paglugan namin no kamat, mapanagpaspasyar, kadwa mi datatang kininanang, siyak, ti asawak, ken ti anak. Kaya na minsan manong nami panakakitak iti ina ni Mark. Nana, kumusta kayon? Sino ka tayo na ya?
Hindi ka malasin. Hinahanap mo. Siya ni Berting. Ay! Sir Berting. Abay nga sir, kung na yung kanya. Kaya na tagdin din na magkamot nang dito yung nga ili na ito nga probinsya. Sikamot ang kang runaan nga gadgatang iti produkto iti agtaltalon dito. Damag nga permi nga nakapagreso ni JV pispan mo. Si kanti mag-supply ka nagiti paltat kinti lapit na dumadumang ilikan probinsya kanagiti tiyandaan. Kanagiti lamas. Sa balimat lang kanagiti agkapumat ti baybay. Kumusta mo ni Mark? Kumusta kang kasawa na? Abay, ada kanida ka sa napasama ka ni Mark? Ay, na. Daka mo nga istoryaan kang kamaro. Tisalutsod sa dinot ayan ni Mark. Andad dyan Manila. Pati siya. Dinakmatan makontak. Kung dinakmatan kong kontakan, hindi may makontak isuna. Sapsapulan da. Sino magsapsapul? Iti kumpanya nga nagtrabahuan na kaputa. Tinispal ko na nga pundo. Nakabasol. Saan lang asinsinan nga basol. Abutan na matiliw da, kat di na mamasubli na niya kwartang. Dispal ko na. May balon. Kinapundo na. Dagiti nabakir na nga sa nikwa. Ginuyod da siyempre. Di asawa na nga ron. Di nakapimpinas nga asawa na. Nga namimpinas pa yung artista. Iso, tinakagapuan ti amin. Sugadura na di babae. Naisungsong iti kasino. Di pa naigka na ni Mark, ni Kwartang, swelduan na, wanuan naman di tama sa pulan na. Naikasino na, naiutang na. Ikapoy ti panangipat-patig na. Karadya nga babae. Naaramid na tinaganumalya. Ito kumpanya nga pagtrabahuan na. Iso, tinangipanan na di asawa na. Karadya kwarta nga, nagastos na. Basta kaya. Kapag lamlimangan ko ito ni Mark, itatya ka mo. Hindi kita niya, saan nga tulungan din kakabsat na? Kanya kumat may tulong na kayo. Di asawa yung ngayon, natayin, di asawa, di ama ni Mark, balo ako. Di sino nga nagkadway di balayo ta? Di, kaanak ka. Ang damit pension ko. Napya lang isot gastusan niya. Iti kaanak ka nga, magkadkadwa ka niya. Basta kaya, sikanti na asenso. Sikanti na baglang. Dalawa si nana. Nag-asawa, isot kinatulungan ka maten nga imbasenso. Tapos tuti ko nada, kayat mo umasenso ka. Ito na siya tawagas. Kalpasan ti makabulan manong nemi. Napag ko sinusor nga sinong perbayas manong nemi dagi di pagtaraknak ti tilapia ken palta. Kumusta kayo dito eh? Ay, awang problema boss. Pakanin nyo lang kung susto ko panangan dagi tarakin tayo. Awan boss, no problem. Okay na, sakit nung kasta. Awan lang duwad badla yung magpukaw. Baka naman dagto may agtakaw. O may agsangat mo no agkalap nga din ang oras. Awan boss, awan makastrict dito. Nakawarang mo dagiti aso no kasta nga dumteng tirabi. Nagpaamya na nakmanong naiming itiloktak.
iti gate nga rumwar iti pispahan nga mapaniti karayan. Nadanon ko manong nemi iti kabatuan iti nga guston iti nga papapanan ni Mark. Kaslawang pa nagbalbaliwan na. Lumapay na rin dimting iti nga napigsa nga layos. Nga tinakabailan nga. Madista, purma, dito bato dito. Di ba kakitak manong nemi iti? Agtutugaw. Magpidpidot ka na kini babatit na nung naming nga. Mabalin ng ibato. Iti baybay. Iti baybay. Iti karayan ko na po. Sino ka tala ito? Inasit ka. Iti tumalyaw. Mark? Bertie. Mark, kapi ka sa tadlam. Abay nakakututong ka matin. Burangan pa ibok mo. Kaya mo kita yung naisaroon ka dito nga tulisan. Barbaring unak. Nasaan na ka masapulan nito yung kiti mga sapsabol kanya. Yung kiti pulis. Umay ka. Kasla lang ang timabisin na. Umakan. Umakan, friend. Umakan gayam. Umakan igan. Injayak manong nemi tidakulap ko tapno batake kisuna. Imjak na uray manong nemi nginawat na timak. Nagdumog. Mark. Nuko na nga nagbaliwak ka saan. Ore amok kan patsek nga di pa ilangkit nagbalbaliw ka. Nga malagim mo di ko na kang kay di. Nga agsublikan to. Kaya makit nagsubli ka. Oh my God. Oh my God, friend. Tatuan niya man ti problema sulbaran da. Hindi may kadwa nga pinangidyayak tidakulap ko manong nemi inawat na. Nagpigsaan na manong nemi ti imak at imakder. Sa bahay manong nemi ini panangarakop na kanyak panagin narakop mi. Nangig ko manong nemi di pa nagbaningrot na. Perting. Maawat na ka di ba yung gayem? Ape ka ano kung mapailinin ba't kagayem? Naman pa nalipatan ka? O rin nalipatan na, di ka linipat. Kang kanayon ko malaglagib na ito nga paset ti karayan. Kada di paset, ti sa kaanan ti bantay nga papapananta. Pagano man. Kang kanayon ko malaglagib na di bagak kang kayo di kagsublikat no. At siya sinuman nga pumanaw, friend, agsublin to. Iso nga agsubli ka. Nagsubliak. Okay kumanahang meto, kas iti dati nga gagangeng at mabalin mi. Nagsubliak, nga sapsapulin tilinteng. Nadaanak iti basol. Nadaanak na dakil nga utang. Nga once nga matiliudak, ikursong na kini pagbalutan. Takayit mo ka dito may balod. Kayat. Ano tara may damdam no saan ka mabalod. May sublik lagi dito na sa palko kakawarta. Kasano kadakil na. Berting. Baka kabailak. Ngaited. Saan ko lagi din nga mabayanan?
Malaksid no inutek to nga bayadan. Saan ko mat nga pautang kan kakit. Mayted ko. Napintasan tibiyag ko, tibiyag mi. Naasensot negosyo mi. Pispan, kanti pa nag-bye-bye ansel meeting. Produkto rin di man nalon. May masapalat anak may giniling. Ana, oh my God. Dadya balay. Oh my God. Nagkamanak berting. Nagkamanak. Agamanak matkang ka. Anta nagsublikan. Kas na kunak idikan ka, agsublikan to. Kas lamang babain manong na ni Bertie nga simrek iti balay mi. Balay mi nga saan akas idia, nga halapaw, nga umayan na. Balay mi nga napimpinasan nga amang iti palayda iti lugar mi. Iti ayan ni mamang na ita. Nagkaragadan kami nga nangan, kadwa mi manong na iling. Nakagasgasat ka, Berting. Oh, pagkunam. Nadahan ka tikas ka ni iling. Oh, nabimbes nga amang nga di asawam. Oh, ang sarbi ti pintas na. Rino ka naman ti puso na. Asiwot sugadura. Malaksid nga agsugal. Aglalaki pa eh. Kadi, kung kitam kadla nga. Ngam ti asawam, iling. Pa-check kan masigurado. Nga din ang tumulitan ti kalay sayo. Gabot agpimpinatag kami. Agpimpinatag kami unay. Impatag ko mo di asawak. Ngimisot sa nga nang ipatag kanyak. Diyan lang kwartak timpatag na kanyak. Itinagbalin na ako nakastoy. Dinakmat na naman mo. Imbes ko mang isot mabalod. Siyak nanangarod. Kasyak nagtakaw. Kahit intad ko king kuwana di tinakaw ko. Na napandamit insugal. Kumusta nga itang relasyon nyo? Wanin, tiladan nga lalakit ka din na. Ano ko itang tiplanon? Numanot masapol mo, kas nagtulaga mi ti asawa. Itad mikin ka. Kasano nga makasupapak ka? Kasama mo pampanunutan di ba nagsupapak mo? Tinasken. Kat sang ka mabalod, tinasken, baliwam tagrubwat, baliwam tagmuman. Saan nga sinumpiat, dagit na kanak kaniyak, manong name it, inted ko nga tulong, inted mi nga tulong kini Mark. No pa'y kunana, manong name it, uno kunami nga saan na, nga supsupapakan, saan mi nga impautang, no dagit imtulong mi, ngam kunana matmanong. Iti oraan niya pamuspusan kat masupakan. Iso nga nag-apply, iso naman ang naming nga nagtrabaho, iti negosyo niya. Itaan niyo ko mga posisyon. Kat di adal ka. Iti kasi nga record ko, friend. Na siyempre awan tin saan nga makamo. Nga kasi nga naaramida ka numalya. So naman tinamnama yung makumpanya nga mga awat kanya. No saan nga reto yung negosyo. Ano nga ti posisyon mo, ngitat ko ka. The assistant. Assistant mo. Assistant na ka friend mo. Hindi saan tan nga ginadayo. Ano sa din no ti ayan ta idi. Ubing ta. Nga sa tala nagsina idag mapana kon di syudad. Nga kunak nga sa anak to nang agsubsubling. Ang kunak ba't nga agsublikan to. Agsubliak to. Kandag subliak. Okay. Alright. Di isurot ko nga king kadigito nung bingaramidem. Tawarin no, nag-graduate ka ti college, elementary graduate ak lang, ngem, hamu-ampo di gitoy. Hamu nga inadal. Kapag na siyak tinangadal, siyak ti mong isuro keng ka, friend. Nagbaling nga rod manong naming assistant ko ni Mark. Kada abota talagang adumat di kiti amu naman. So pikit idin, itinangisuro kanyak, no kasanupay tanadang umasenso, itinegosyo mi. Di makil manong nemi, tinegosyo mi, imadon manong nemi, di ginagatang mi, nga lute, nga nangipatakdaran mi, kanagitipis karya. Nasalangan nga bang, nasalangan nga tilapia, kanat paltat manong nemi.
Agtarakan kami pa yan kadagiti malaga, dagiti shrimp, dagiti panaw, bangus, ganda dumapa. Yung masanso. Kat nag-asawa mo't manong ta nabalo gabutan na tayo ti aksidente ti dating asawa na. Buwan manong nemi nakaipas nagmat gabutan na kagatang iti bukod na nga lute ti asideg iti negosyo mi. Naman pa'y kaya't nakumamat ni mamang na nga sa jamad labalay dat pagganan na. Ngem, kinakayat naman na manong nemi tinadaan ti bukod nga balay iti bukod na nga pamilya iti asawa na kenduamaten nga anak na. Nalumat manong nemi di kita nagbalin nga anak mi kiniiling. Kat nagsarano idi manong nemi nga natay datatang kininanang nasiraragsak ta si isam da api musay gabutan muda nga naragsak kami api nanawan da. Gabutan makita da manong nemi tiragsak mi ken asenso ti biyag mi. Kakagkanayon din ang balpalagip kanyak manong nemi kadagid naganak kanya. Nga mo katalihawan ti nagkapuak tulungak dagid kasapulan dito. Dahito iti pagkasalitak manong nemi hagyaman naklaunay iti anos mo nga nakurnos kalpasan nga insan keng kati di Italiana. Kat hagyaman naklaunay iti laing mo nga nang iba sakat sapi kumat at damat ni batik nga adal liwliwakin pagsarmingan ti biyag kadagid ipatak ng dibngeg kan nagbuya more power to your program anong tuwing or hagyaman nga pagayam mo Berting. Thank you ka, Berting. Ting ka pa nagsurat. Kat kas ingbagam nga naggapuka iti kinamarigrigat. Kat imasenso ka siyempre. Gamot na kinalagugumam iti imasenso iti napindas nga wagas. Salamat po, anak.